tayo iti pasukin Ilocos Norte Search and Rescue Operation kontra mga idol. Para iti daytoy mangalap mga idol. Iti Ilocos Norte kang runan iti pasukin Barangay Davila. Ang tuloy ay gana tatasan dan sapay nga nasarakan ngam dati may sakadwana nasarakan dan na recover dapat lang si bibiyag pa ngam barbarang datoy mismo apo ang mapagpukaw nga mangalap kita talagang masalbarda sa apay lakuma ikararag tayo apo na pantabay ka di kaniya Padre Pio idi Malem Kalman at yung ti report police report IFM News IFM News Police Report Tibiyag dagiti mangalap ket narisgo ken arig na nakasaldan ken ni patay. Kas iti napasamak kadagiti dua ang mangalap iti Barangay Davila pasukin Ilocos Norte nga iti maysa kadakwada ket anging garita ket saan pay anakit kita. Kuna ni Adrian Pulintang maysa kadagiti na rescue ket idi anay ipay iti bilugda gapo tinapigsang alon ket nagkararag isuna hamay salbarda ngem agpapan kadagitoy ket awang pay ti kadwana. Kasi nung naingisda po kami, nakapatay pong makina. Tapos bigla na lang pong may alon na malaki at tumimbang po kami kasi nakagilid na. Nahulog lang po yung kasama ko, tapos ako po nag-aan sa bangka. Tapos, nung nalaman ko po na palayo na po ako sa payaw, tumawag na po ako sa tabi para ma-rescue po. Para po makita agad. Tapos nung medyo palayo na po ako, pawala po signal. Nahihirapan na po sila, gusto na po nilang bumalik. Pero nung nakapag-send po ulit ako ng location ko kung nasaan po ako, yun po nila natagpo na po ako. Bale, ang ginawa ko po sir, sabi ko sa kanya, buksan niya yung GPS compass, tapos magtatak siya ng location at i-screenshot niya yung details mga sir, yung destination coordination. Tapos yung pong ginawa namin sir, tapos ang sabi nasa payaw daw siya nakatali pero hindi po pala. Nag-aanod po pala yung bangka. Bale, itatali daw po niya sana pero hindi po umabot siya dun sa payaw. Kaya nangyari po, pumunta kami sa 13 miles pero hindi po namin siya nakita. Ang sabi po namin ng Coast Guard, mas mabuting bumalik na lang muna tayo kasi delikado, solo po kami bangka. Nung nasa 10 miles sa puli kami, may tumawag po yung misis ko na sabi niya, nag-send na po ulit ng destination coordination. Tapos kinuha ko po yung tatak. Pinuntahan po namin sa 13 miles at nandun po siya, mga 1 mahigit 1 milya lang doon sa tatak niya na binigay. At na-recover po namin siya. Imbatad ti asawa ni Mr. Michael Alcuran nga iso ti mapugpuga o mangalap ket mangnam na maisuna ang makita da pa iti asawa na. Oo, sana manon mo ng kapir. Para po makapunta po sila sa laot, baka po nandun ako. Kung may apila ka ngayon sa gobyerno natin, ma'am, meron ka bang naisabihin? Mapila ng tulong? Gusto ko lang po na maka-anuan po ng chopper, sir, para makahanap po sila ngayon. Pagkagabi na po kasi wala pa yung asawa ko. Nag-uwian na rin po yung mga naghahanap sa kanya na bangka. Kasi malalaki na daw po yung alon. Hindi na daw po kaya hanapin. Pabayatan na kuna ni Kagawad Elviro Agoo iti Davila pasukin ket nag-request da iti helicopter tapno ilikas ket masarakan dan ti mangalap. So, tinam naman, kailangan ng sir no pati ko na very slim, kichan sana tatal ito, hindi kami sa karirigatan. Isiso na lang aunti bilogon on yaman, nasa pulan damit ta bilogon kan dito kadwana. Iso na langin kung tumakaw ka iti nakalawlawang nga baybay. Very slim no ko sir at naturalisam uri ket kabanbanwag mo no malmalum nga nakatapaw ka tataaw narigat kat pasik. Mainaig iti daytoy ket kuna ni Mr. Enrico Natoza Jr. head ti MDRRMO pasukin nga agtuloy itangal daw ti panagsawol da iti nasa o ang mangalap. Hopefully hopeful timit pelang makita tayo pelang isuna nga kuaya nga si bibiyag ket tay ko nakon antay lang talaga makapan kasi base kati Coast Guard ket talaga nga narigat han nakayan iti sinsinan nga bangka kasi iti inusar dapat tayo ket kadakkelan nga bangka iti Davila yung pati days ket narigatan. So we have already requested the air asset tayo nagsurat tayo dito yung PGIN intro tayo to PGIN through Tuguan ket nag-response met ni governor nga ipadas da nga
mapaalis to ti pa nag request tayo iti air asset tayo. Kararag iti pamilya kini Padre Pio ang mapasublida iti nadakamat ang mga lab. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Totok, RMN.